camera. Last year, nung 2020, nung nag-umpisa yung pandemic, doon ko sinubukang magseryoso sa hobby na to, sa photography. Kasi unang-una, hindi pa naman talaga ako ganun katagal na umahawak ng camera eh. Yung setup kasi at yung diskarte mo sa night photography, ibang-iba sa natural na photography. Mag-iba yung setup mo, mag-iba yung diskarte mo. Hindi mo ma-achieve yung gusto mong mangyari, kaya ang hirap. Kinatatakutan ko yan, iniiwasan ko yan. Halika, samahan nyo ako at panoorin natin, balikan natin, ikukwento ko sa inyo ang mga pinagdaanan ko nung minsan kong tinangka ang night photography. Okay, so wag na nating patagalin pa. Muli, eto na naman si Danny Boy Puting Tae. At ngayon, pag-uusapan natin yung mga naging experiences ko nung minsan kong sinubukan ang night photography. Ngayon kasi, more or less, mga isang taon na din mula nung nag-umpisa akong humawak ng camera. Last year nung nag-start yung pandemic. Yun na yung pinagkaabalahan ko. At kadalasan, ang lagi kong nasusubukan o nagagawa, kung hindi man product photography, street photography. Pero, yung night photography, Initiate retreat! hindi gaano. Kasi kapag product photography kasi yan, or street photography, umaga, or kahit artificial light man yung ginagamit mo, basta maliwanag, may sapat kang light source, yung setup mo sa camera mo, straightforward lang. Madali lang siyang i-set up, madaling timplahin. Pero pagdating sa night photography, madilim, sobrang kaunti ang light source mo. Alam mo yung nangyari sa pictures ko? Puro madilim, puro malabo, hindi ko ma-achieve yung gusto kong mangyari, kaya wala akong naging magandang experience sa night photography. So minsan, nung parang before ba ng pandemic to or kakastart pa ng pandemic, sinubukan mo tangkain yan dati. Sinubukan kong mag-practice ng night photography. So pagkatapos ng trabaho ko, alas 10 ng gabi, out ko, bigla akong naisip, pumunta kaya ako ng Cubao. Kasi nung wala pa masyadong pandemic, yung alas 10 kasi rush hour yan, yung mga street vendors, yung mga tao pa uwi, lahat yan makikita mo sa Cubao. Kaya ngayon naisip ko, yung takot ko sa night photography, napalitan ng excitement. Alam mo yun, parang gusto mong lusubin, tapos gusto mong mag-aral, gusto mong bottom line, na-excite ako. So hindi na ako nagdalawang isip pa, pumunta ako ng Cubao, dala-dala ko yung camera ko, at dun ko unang naranasan yung night photography. Okay, so isipin nyo to. Paglabas ko ng opisina, sumakay ako ng bus, pumunta ako ng Farmers, pumunta ako ng Araneta, pumunta ako ng Alimol, ng Main Avenue, pumunta pa ako ng Cubao Expo, picture dyan, picture dito. Alam niyo nangyari? Puro madilim lahat, chong! Wala akong naiuwi kahit isang souvenir man lang. Ang ending, eto yung natutunan ko. Nung nag-night photography, kuno ako doon sa Cubao dati. Dapat mahusay kang maghanap ng light source. Sa reflection man yan nanggagaling, street signs, sa street lights, sa neon lights, sa mga headlight ng sasakyan. Dapat yun ang una mong hanapin. So eto yung matindi ngayon. Nag-message sa akin yung tropa ko, si Kurt, sabi niya, pre, gusto mo bang pumunta ng Cubao? Gusto mo bang tumambay ng Cubao? Sabi niya. So sabi ko, ba't hindi ko subukan ulit yung night photography, yung ginawa ko last time? At this time, maghahanda na talaga ako. Hindi na ako nagdalang isip pa. Ako, sige pre, tara, punta tayo. Tuloy tayo dyan, G ako. So ito na nga, nagkita na kami sa Cubao. Dito kami ngayon sa Cubao. Naglalakad-lakad kami ng kaibigan ko, si Kurt. Check niyo yung Instagram niya. Ayan, sa baba, nasa link. Naglalakad-lakad kami dito sa Cubao. Tingin kami ng magandang kuhanan. Tapos, kahanap kami ng pwedeng tignan na papasabilang street photography sa street photography. Or mamaya kapag gumabi na, tingnan natin kung papasa na sa night photography. So, abangan nyo yung mga outputs namin mamaya. Sama lang kayo sa amin. Nung maaga pa naman, hapon pa lang, so di pa ganun, wala pang dilim, nag-ikot-ikot muna kami doon. So nag-picture-picture kami. Nga lang, alam mo naman doon sa Cubao, medyo sa Araneta, private property kasi, kaya sinisita kami, kaya panakaw lang kami kumukuha ng litrato. So nahasaya lang kami. Ayun na nga, napag-desisyon na namin na humanap na lang kami ng magandang spot at doon na lang kami tatambay para gumawa ng long exposure shots at antayin na lang namin na kumagat ang dilim.
Ayan, so andito na tayo. Dito kasi tayo pupunta. Diyan sa overpass na yan, diyan tayo kukuha ng mga long exposure shots natin mamaya. At time check natin ay 6:12. So sapat na yung dilim para makagawa tayo ng mga malulupit na mga long exposures mamaya. Ayan, so nandito na tayo sa ating promised land. Yung kanina pa natin pinupuntahan. At nandito pa rin tayo sa Cubao, sa Belly of the Beast. Ito yung isa sa mga paborito naming hindi naman paborito, naging paborito na namin ngayong gabi. Okay, so bakit long exposure shots ang napag-usapan naming gawin ni Kurt? Kasi long exposure shots maganda yan kapag gabi. Ibig sabihin, mas matagal na naka-expose yung sensor ng camera. Naalala niyo yung sensor nung naglinis tayo ng camera? So halimbawa, gusto mong kuhanin yung ilaw ng sasakyan, yung magiging trail of light siyang ganon. Halimbawa, tissue yung sasakyan na gumagalaw. Yung tinta, yung ilaw. At yung bilis ng kamay ko, yun yung shutter speed, yun yung exposure. Ganto. Gumagalaw yung sasakyan, pero pag mabilis yung exposure mo, saglit lang, ganito ang mangyari. Tuldok lang. Ayan. Pero, kapag gumagalaw ang sasakyan at long exposure ang ginawa mo, ganito ang mangyari. Gumagalaw yung sasakyan, long exposure ang ginawa mo, ganito ang mangyari sa ilaw na pinicturan mo using long exposure. So dahil nga long exposure shots yung napag-usapan namin ni Kurt na gagawin namin, pinaghandaan ko talagang malupit. Nagdala ako ng tripod. Pag long exposure shots kasi yan, karaniwan, tatagal yan ng mga 2 seconds, 2 to 5 seconds. Minsan mas mahigit pa. So kaya kailangan mo ng tripod. Kasi habang nakabukas yung sensor mo doon, naka long exposure ka, dapat stable na stable yung camera mo. Kahit naman gaano ka steady yung grip mo, hindi mo naman mahahawakan talagang, alam mo, physically steady talaga yung camera mo Meron talagang shake yan. At hindi yun pwede pag long exposure kasi makikita mo yung blur dun O kung wala ka naman tripod, wala namang problema yon kasi pwede mo siyang ilagay sa kahit saan na magpapastable sa camera mo. So halimbawa sa semento, sa karton, patong mo sa backpack mo, basta steady na steady siya. So may isang tip pa ako para sa inyo, no? Kung sakali mang susubukan nyo yung long exposure shot sa night photography, kapag pinindot mo yung shutter button, may konting shake pa rin yan kahit konti. So dapat, meron kang remote. Pero kung wala ka namang remote, lagyan mo na lang ng timer yung shutter mo. Mga 5 segundo pwede na yon para pagkapindot mo, walang ka-shake kahit konti. Huwag kang mag-alala, maglalagay ako ng mga cheap na mga tripod sa baba para kung sakaling magustuhan nyo, try nyo din bumili na rin. So ito yung setup ko ngayon sa camera ko para sa long exposure. Dito tayo ngayon sa overpass ng Cubao sa may Samson. Ayan. Inaantay ko lang dumaan yung MRT. Ayan, nakapwesto tayo dito sa may overpass na to. Ayan. Dito kami dalawa ni Kurt. Ayan si Kurt. Ayan. Eto, so kailangan kaya gumamit ako ng tripod kasi kailangan natin i-expose yung shutters, expose yung camera for at least 5 seconds para makuha natin yung magagandang trail of light na nanggagaling sa mga ilaw ng sasakyan. At mamaya sa MRT, naabangan ko lang dumaan yung MRT. So at least 5 seconds or 8 seconds para mahaba-haba yung trail ng ilaw doon at hindi naman sobrang ma-overexpose naman. So abangan natin yung setup natin dito sa overpass. At siguro ganito yung magiging itsura niya kapag natapos na natin yung isang shot. Okay, so pasensya na kayo kung sakto lang yung mga naibigay kong tips sa inyo ngayong episode na to. Kasi ang layunin ko sa video na to ma-share sa inyo yung first-hand experiences ko as a newbie sa photography nung sinubukan ko tong night photography. At bandang huli, ang pinaka natutunan ko talaga sa night photography, huwag tayong masyadong ma-overwhelm sa kung paano
anong setup ba yung gagawin ko, wala akong magagandang gear, paano ba yung diskarte, at kung ano-ano pa. Nasa ulo lang naman natin lahat yan eh. Ang mahalaga, dapat enjoyin natin, dapat mag-explore tayo, at tingnan nyo, mapapansin nyo, kusang lalabas yung mga talent at yung creativity nyo sa hindi nyo inaasahang paraan. At yan ang nagpapaganda sa sining ng fotografiya. Dalawin nyo ako sa Instagram ko. Ito yung Instagram ko sa baba. At tignan nyo doon yung mga ibang nakuha na namin na hindi ko na-i-feature sa video na to. Dalawin nyo ako doon, silipin nyo yung ibang mga shots ko. At mention nyo lang ako sa comment para makita ko yung mga comments ninyo. At muli, ako nga pala si Danny Boy Puting Tae. Thank you, Chong. Hanggang sa muli. Mamimiss mo yung Cubao talaga, kaya pati yung panghe niya mamimiss mo. Kaya sama kayo. Tara!